Magandang araw sa inyo lahat. Meron naman tayo dumating na bagong package. Oh, ano ito? Buksan natin ang ilaw. Yan. From J&T Express. Express your online business. Ito yung resibo niya. Galing itong Shopee. Fragile. So, sa Shopee pala, J&T Express ang kanilang courier. Ayun o. Meron pang ano ito? PD Blast. Kaselyo. Ayun ang packaging niya. Diba? Galing Shopee. Ayun o. Ayun. Kaya ito ang kailangan yan. Saan yan? Buksan na yan. Dito. Ayun. Ayun. May box pa. Ayos maraming packaging tape. Iba ang Shopee ha. Packaging tape. Hindi ko makita kung saan ang dito na lang. Hindi rin. Sa sobrang dami. Ayun, ito. Dito tayo. Yan. Ba? Dito ba yun? Yun nga. Oops. Yan. Ayan. Ano to? Minus 15. Patay pa rin? Ayun. Aba, iba ang Shopee May resibo. DM2 trading. 2 ampere 12 volts times 2. May resibo. DM2 trading. Kung natin to. Aba. Iba talaga ang packaging niya. Uy. May paputok pa shockproof na plastic na naman. Tamagawa. Buksan yung paputok na yan. Ayan. Aba, nakabox pa siya ha. Tamagawa. Transformer. Aba. Kulay green ang box. Ayun may paputok. Paputok muna tayo. Di ba? Ito maputok. Shockproof plastic. Para di mabasag. Power. Transformer. 100% pure copper wire. Tamagawa. Tamagawa. Ganun din. Logo niya. 12 volts times 2. 2 ampere. Maliit lang pala ang transformer nila. Parang magandang klase rin ito Tingnan natin. Double. May paputok na naman. Matindi ang packaging nito. Pang-export talaga. Tingnan natin yung pang-export na packaging niyan. Ayun. Hirap Pang-export na packaging Pang-export. Galing pa itong China. Nandun ang factory nila. Sa Shopee ko in order. Wala kasi sa Lazadang 2 ampere na. Ibang klase ang transformer niya. Parang maganda rin. Tamagawa.
Tama ang gawa. Ayun, pumuputok na ang mga paputok. Yun o. Tamagawa. Paputok. Aba, 220 volts. 110 0. Tamagawa. May insulation din, Kaya lang, yung wire niya, may wire na kaagad siya. Ito magandang transformer na ganito. May wire kaagad, sa primary. 220. Liit lang ng pang 220 niya, 2 ampere lang kasi. Hindi. 220 ito Pero maliit lang naman. Pang 2 ampere. 100% pure copper wire. May mga tama pang scratches. Ayun, may insulation din sa secondary. Maganda yung kanyang wiring. May wire ka agad, Ibang klaseng design. 2 ampere. 12 volts, 0, 12 volts. Glossy. RT. QC fast. Pure copper wire, Ayun. May insulation din. Parang cardboard. Hindi. Parang yung, panliha, Ayun, nakaklip. May varnish din. So, itong ating Tamagawa. May siya, ibang klase yung niya, design. May wiring. Diba? Okay ito, hindi ka na maggawa wiring. Tsaka maliit. Yung isang transformer ko, malaki yung 2 ampere at 12 volts. Binili ko ito kasi umusok yung isang transformer na ginamit ko sa hindi ko alam na dahilan. Bigla nila umusok. Subukan natin ito. So, yan ang laman ng ating package. 12-0-12, 2 ampere, center top, pure copper wire. Mukhang ang pure, makintab yung copper, mapula-pula. Okay? Thank you!